Hi guys, welcome back to my channel. Uh, today's video po is about carburetor vacuum port connection guide. So, ito po, gumawa po ako ng guide dahil po may sa mga kaibigan natin na uh, newbie po sa makina po ng key natin. So, hindi po nila alam kung ano yung EGR, ano yung canister, uh, sino ba si si uh, advanced distributor, so mga ganong bagay. So, itong video po sana po ay makatulong sa inyo. Uh, guide lang po ito na based po sa research sa application ko sa mga, sa kiko kung ano yung setup ng kiko, ito po yung ginagamit ko so, hope makatulong uh, I encourage po sa inyo I encourage po kayo na mag subscribe sa channel ko share and like at sa may gusto ng uh, uh, guide po na to is paki-comment na lang po yung email ad nyo sa comment box. Let's start. Okay. So type po ng carburetor, uh, common po na ginagamit po sa Suzuki 6A F6A engine po is yung Mikuni carburetor, yung 5 port. Muna si uh, carburetor 31 port and ito po yung Kenji carburetor na hindi ko wala po ako hindi ko pa nakikita to sa uh, sa key pero based sa research ko is uh, pwede rin siya sa key sa key natin so pero sa akin po yung ginagamit yung nasa akin po is yung Mikuni carburetor 5 port pero 3 2 po yung sa akin hindi 2 3 next po is yung F6 carburetor vacuum port classification. So, A. Ah, uh, dalawa po. Ah, uh, yung sa 2-3 po, yung A nandito sa kanan. But, kung nasa 3-2 po kayo, yung A po is nandito. So, A, B, C, D, E. So, yung tawag po dito is yung vacuum diaphragm for idle up. Ah. Uh, next so list of parts connected to carburetors vacuum parts uh, una po si excess gas recirculation si EGR po ito po yung itsura ng EGR uh, charcoal canister ito po yung itsura ng canister uh, thermo switch valve ito po yun uh, advanced distributor ito po yung advanced ito po yung distributor so advanced distributor idle up switch bulb so if may aircon po kayo ito po yung ginagamit dyan ang advanced switch, uh, uh idle up switch bulb so vacuum hose uh, diagram for me kundi carburetor so 2, 3, 3, parehas lang po yan wala pong pagkakaiba so yung sa guide natin ginamit ko dito is 2, 3 So, ito si, si B is connected to charcoal canister, C si, to choke, advanced distributor CD CE to thermoswitch going to EGR CA ito yan papunta po sa diaphragm natin yung, yung babang diaphragm po so pag yung pag may aircon po kayo ito yung taas na diaphragm ito yung ginagamit natin sa aircon so ito po si nakakabit po siya sa intake manifold Uh, May dalawang port po yung intake manifold natin para sa vacuum. Tapos papunta dito sa idle up vacuum switch. Papunta doon sa idle up diaphragm. Okay. So ito po yung uh, pagkakasunod-sunod nila. Inulat ko na. Uh, yun. Next po is yung vacuum hose diaphragm for si carburetor 3-1 po. So yung lang po nito is Uh, uh, ginawa ko lang po ng paraan para mga gamit mo si EGR tsaka D. at the same time si uh, advanced distributor since po yung port ng uh, D tsaka E e eh, parehas lang po yung function so pwede mo siyang gamitan ng T T connector papunta dito sa EGR uh, sa thermoswitch uh, thermo board papunta ng EGR tsaka sa advanced distributor So, yun lang po yung pagkakaiba nun. The rest, parehas lang po lahat na. Yun. So, ito yung pagkakasunod-sunod. So, so, hope makatulong sa inyo. Sa so, mga kaibigan natin dyan na gusto rin matuto mag-DIY. Uh, uh share na lang po. Subscribe ng video ko. Sa channel ko, subscribe sa channel ko. Share and like my video saka kung sinong may gusto ng ng guide na po yan, ang yung guide ko pong ginawa, paki-comment na lang po ng email address niya sa baba. Thank you. Jimbo.